Hey there, happy campers! Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang pagluluto ko ng squid gisado. So, kuha tayo ng pan. So, wok ang gamit ko, electric wok. So, initin natin sa medium-high heat. Tapos, once mainit na, i-add natin ang vegetable oil. Kapag mainit na ang oil, i-add natin ang onion. Lagyan ng asin. Lutuin hanggang sa mangamoy. Kapag translucent na yung onion, i-add natin ang garlic. Lutuin hanggang sa mag-golden brown. Yan, na-golden brown na yung garlic natin, i-add natin ang squid. Haluin ng konti. Tapos, ilagay natin ang soy sauce. Pati na rin ang garlic powder. Saka ang black pepper. Halu-haluin. At takpan natin at hayaang maluto. So, habang niluluto natin yan at tinatakpan, huwag naman natin kalimutang i-check paminsan-minsan at halu-haluin. Yan, nagsisimula ng mag-pink yung squid. Takpan natin ulit. Ayan, medyo naluluto na yung squid natin sa sarili niyang juice. Maglagay tayo ng tubig kasi gusto natin ng sobrang lambot na squid. Haluin natin. Takpan hanggang sa kumulo. Ayan, kumukulo na ulit. Huwag kalimutang halu-haluin at saka i-scrape yung bottom para hindi masunog. Takpan natin ulit. Ayan, lumalambot na siya. Ayan. Pinakuluan ko ito ng mga 45 minutes to 1 hour kasi gusto ko yung squid na sobrang lambot. Ayaw ko ng gummy na squid. So, luto na to. Kung gusto niyo ito, yung saucy, patayin niyo na yan. Tikman niyo yung sauce. Adjust to your own taste. Habang ako, maglalagay ako ng konting magic sarap. Optional to. At haluin. So, ayan, ready to serve na yan and adjust to your taste, okay? So, patayin ko na din yung apoy. So, ito na ang squid gisado natin. Simpleng ingredients lang pero sobrang sarap. So, pinapakuluan ko yan ng mga 45 to 1 hour or sa hanggang lumambot yung squid. Meron akong squid dito, vegetable oil, soy sauce, garlic, onion, garlic powder, salt, black pepper, magic sarap, optional, at saka tubig. So thank you so much for watching, and if you like this video, give it a thumbs up, and don't forget to subscribe. See you next time. Bye-bye!